Ano ito? Stretch. May buyang-yang. May Iwan mo itong dalawang itim. Ito lang, dalawang itim. Tsaka si Choco. Up for adoption nga pala yan, guys. Ayun, tapos may adoption fee na 2K sa mga gustong mag-adopt. Ayun, pang support lang din sa mga may iwan niyang kapatid. Pambili ng vitamins, ganun, and pang vet. So, yung gusto lang naman, guys. Ayun. Ano ni Maggie. Tapos yung ano niyan, yung tawag doon, rehoming is after 2 months. Pag nag 2 months na sila, yung pwede na silang ihiwalay sa nanay nila, kumakain na. So, yun, kung gusto nyo, comment lang para may ma-reserve sa inyo. Yeah! Kaya na bahala magbigay ng name kasi di namin alam yung pagkakasunod-sunod ng pagkapanganak nila eh. So, yun, di ko tanda. Malilimutin ako. Malilimutan ko. Basta meron dyan si Choco. Si Ash. Asa si Ash? Ito si Ash. Tapos si Gray. Gray. Ito si Gray. Ito si Gray. Dapat yan nilagyan mo na ng tag sa mga noon nila eh. Kaya bracelet. Isang cute eh. Lahat yan kamukha ni Groot. Buyang-yang eh. Parang Gusto mga ko solido itim na mga nguso nito. Tsaka ito eh. isa lang iwan mo. Isa lang? Tingin ito. Sige. Wala kang magagawa. Ayaw niya, toing. Mainit eh. Kasama ko may may boobs. Yan, dinagana na. Bullshit. Dish. Wala lang. Stop. Salbahe. Stop up. Ang cute nila. May zoom. Mga pala. Wag na, Kita wala natin na. yan, ang pagmumukha nila. Dito lang. Hindi mo yung doon. Ayun si Choco. Tapos dito yung tatlong uso nila. Yung puro itim. Yung Group pati lahat. naman. Oops. Toing. Ngayon, pa yan. Paanan. Ayun. Nasaan? Ay, Paanan. Good morning! Ingay na yung mga doggies. Gutom na siguro. Maggie! Kasi na. 5:15 ng umaga. Good morning, Maggie! Morning! Pamami na, baby, dali. Halika na. Pamami na, baby, dali. Sige na, punta na dyan. Dali na. Grabe. Pas ng utok ni daddy eh. Sabog ah. Dahil sa'yo mo na kay Chris. Baby. Wake up na, anak. Dali na. Uy. Morning. Milk time. Ay, ayaw mo na. Second round na kasi ni Maggie. Ayaw na. Busi mo na lang kuha na itong kay Maggie. Ayaw na, Maggie? Gusto mo na ng kanin? Wait lang. Yan naman na dito eh. May adobong atay. Tapos, kagabi doon kasi kami kumain sa baba eh. Hindi nagalaw yung dito. Yung kanin. Anyway, ayun. Ito lulutuin ko para sa ni Chris baon. Titira ko ng konti pang snack niya. Tapos yung kalahati pang lunch. Gusto niya daw i-dip sa cheese spread. Pang recess na. And then gagawa nga ako ng egg sandwich. Morning, Pia. Bilagnat pa siya, ne? Bakit nilalagnat si Pia? Ay, nako. Alin? Ganyan yan,
Alin? May mga napaship na dyan eh. It's right here. Double check mo na lang sa Waybill. You guys unbox. Alright? Alright. Meme time, meme time, meme time. Ang galing ng Miggy. Ang totoo, oh. Kaya ang lalaki. Kaya maga ko naman siya pinakain, guys. Nag-milk si Miggy, tapos nilagyan ko ng vitamins niya pampagatas. And then, kumain na siya. Breakfast pa lang. So, maya-maya pakainin ko siya ulit. Huwag mo nang Miggy ko, ay. Ay, grabe makadodo. Si Daddy tulog pa, oh. Pupuntahin mamaya sa ano eh. Sa kanila sa Pasig eh. Galawin si Mami. Wala, sa taas lang yun. Ayun, pagkaalis ni Chris, nagano ako, bumalik ako dito sa kwarto, nanood ng The Good Wife. Kabitin nga eh. Sana pala hindi ko muna inumpisahan. Korean novela na naman siya. Ganda, promise. Kaso episode 4 pa lang. So tapos ko na. Wala na kasunod. Baka next week ulit. So ayun, sana pala yung mga tapos ng pinanood ko. Pero kasi nakaka-addict eh. Pagkaalala mo yung mga mahabang episode, mga 100, gano'n, nakakaya ko yan within 1 week lang. Or less. Kaya kawawang cellphone ko. Anyway, ayun. Tapos dito mag-meme, labas na lang ako para mag-breakfast. And, inantay ko lang din kasi yung yung confirmation from Shopee, di ba? Kasi, nagko-confirm sila kung sino mga isi-send today, gano'n. So, inantay ko. Na-receive ko na. Kaya, labas na rin ako. Breakfast, guys! Ayun, nagbaba ako ng egg. Oh, alam ko gusto mo yan eh. O smile, oh. Kain-kain, Day! Inom ka pa ng gamot mo. Wala ka pasok, Jo? Manghihingi ako ng tinapay dito. Kumain ka na? Sarap. O ba't may diyo doon? Kasama yun sa sausawan? Pinagay ko yan kanina. Itong dalawang bata, kumain na? Nag-ano ka kahapon? Nagbabad ka? Palis na kami. Tinan nyo na sa boses ng contestant. Si Bruno Mars ba yan? Pogi, yan, Yung friend. kumata? Sa unang tingin hindi. Mapili, no? Okay lang, may palo-palo ka. Dalawang palo-palo pa. Gulo-gulo-gulo. Ayun guys, punta kami palengke. And then magpapaship muna kami pala. Paship muna kami sa LBC. Bago sa palengke. Maya-maya. Ay, Jackie! Pasuyo na lang ako pag uwi ni Chris, ha? Pakainin mo na lang. Pakainin mo na lang. Dito sa baba. Lulang pa ba kayo? Wala. May sundo yung baba. Let's go na. Sige, masaraduhan tayo ng LBC. Tagalan mo pa dyan eh. Ayun. Paglit na ni Pepe yung Hey guys. Ayun, nakabalik na ako kanina pa. Kami nila Inday. Pag din-wrap off ko lang yung yung mga parcels sa LBC, and then tumuloy na ako sa sa palengke kasi nga sinabi na namin kay Papa yung regarding kay Mika. And then yun nga, grabe yung kaba namin. Kami tatlong Maria doon. Kala mo kami yung parang ibibitay na bakit? Ano nangyari? Ganun. Tapos, papunta pa lang kami doon, nag-iisip na kami yung pasasabihin, bla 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 bla, ganun. Tapos, sinantay nga kami doon ni Mama. Tapos, para din maibsan na yung bigat ng dibdib ni Mika kasi hindi pa nga alam ni Papa, kumbaga maano pa yung dibdib niya, para hindi pa siya makahinga ng maluwag. Although, kami nila Mama okay na. Syempre, yung tatay ang mas dapat na makaalam nun, diba? Maano yun si Papa kasi stricto sa amin dati yun. Tapos, ayun nga, sabi ko parang nagrebelde si Mika kaya nagkaganon. So, ayun, nandun na kami guys. Grabe, parang
pag ano pa lang ni Papa sa ano sa kwarto na, o bakit? Ano? Ang sasabihin niya, papaligoy-ligoy pa si Nene, ganun. Sabihin niyo na, nagpapaano pa kayo. Tapos yung sinabi na namin, and ayun nga, good thing is, natanggap naman ni Papa, napaliwanagan namin, na ganun nga, tapos, na, ayun, kinalma na muna namin siya before pala, no, kasi nga, may alta pressure si Papa, eh. Baka biglang, matumba, lalo pag nagagalit yun, talagang, parang kala mo laging maaatakin. So, kinalma na muna namin siya, ganun. And then, sinabi na namin na ganun nga nangyari. Tapos, ayun, umiyak si Dayan kasi nga si Dayan yung laging nakasama ni Mika sa kwarto, ganun. Napagsasabihan ni Mika ng mga, ano niya, sa loobin niya rin, ganun. Kaya, ayun lang guys. I'm so glad na ibang-iba na yung tatay namin ngayon, unlike before na talaga naman na kung alam niyo lang guys, kung gaano ka stricto kasi yung tatay namin, gaano kalupit, gano'n, pero ngayon, sobrang thankful kami kasi nagbago na siya, and napaka, ng utak niya, napaka, napaka maunawain niya na. So, ayun, sabi ni Papa, wala na akong magagawa dyan kasi, alangan namang saktan ko yung kapatid niyo, gano'n, kaya, mas lalo kaming diba, parang nabunutan na kami lahat guys ng tinik sa lalamunan. Tapos sabi namin is pumunta dito si Papa kasi nga sa palengke sila natutulog. Sabi namin punta na siya dito para kausapin din si Mika. Kasi nga kahit nasabi namin kay Mika na alam ni Papa na na tanggap na ni Papa. Kumbaga hindi pa personal na ni Mika na makausap si Papa is useless din, diba? So ayun, so pag-uwi namin sumunod agad si Papa and kinausap niya si Mika. So, ayun, as expected, nagkaiyakan, yung ganun. Kasi, nag-ask naman si Mika ng sorry sa mga nagawa niya. And, na-forgive naman siya ni Papa. Tapos, sabi, wag na daw umiyak nga kasi baka makasama pa sa baby. Basta, isipin na lang daw ni Mika is maging healthy yung baby and maging safe yung delivery niya. So, ayun guys, I'm so blessed to have na ganitong pamilya. Hindi kami perfect pero andun kami, solid kami para sa isa't isa, lalo na sa mga pagdating sa mga kapatid ko. So, ayun, wala naman talagang perfectong pamilya guys. Nangyayari yun sa di ba? Nangyayari yun sa bawat isa sa atin, sa bawat pamilya, kahit pamayayaman yan, may nadidisgrasya o whatsoever pantawag nyo dyan. Kaya, ayun lang din, maraming salamat din sa inyo sa mga hindi nanguhusga. Although nakaka-receive ako ng mga pa rin. Pero never mind na lang kasi nga sabi nyo, mas marami kayong sumusuporta at nagmamahal sa amin. Thank you so much, and ayun, ayoko nang umiyak kasi sobrang saya ng araw na to para sa amin, lalo na para kay Mika kasi na siya, na tanggalan na nga siya ng tinik sa loob, and maluwag na tinanggap ng tatay namin yung yung sitwasyon niya ngayon. So sabi ni Papa is tulungan na nga lang kami kasi nga hindi pa kaya ni Mika, ayun, tulungan na lang talaga, and I am so willing na tumulong guys. Alam niya naman niya, para sa mga kapatid ko gagawin ko lahat. Ayun, nandiyan naman din si Nene, si Inday, tapos basta tulong-tulong kami, si Mama, si Papa. So walang dapat problemahin. So inaano lang namin is maging safe talaga yung baby ni Mika, pati na rin ni Inday syempre. So parang talo pa yata namin yung nanalo sa loto ngayon kasi ang luwag ng pagtanggap ng Papa namin, unlike before talaga ng mga panahon namin na ilang linggo pa kami hindi pinapansin, ganun. Pero ngayon sobrang luwag lang sa loob niya, kaya blessing! Welcome sa panibagong yugto ng buhay namin, lalo sa mga pamangkin ko. And thank you so much talaga guys. Hindi ko ma-express yung yung pasasalamat ko sa inyo, pero isa kayo sa nagpalakas ng loob sa kapatid ko kasi nakikita niyo yung mga comments niyo. Thank you so much, and ayun lang guys yung vlog for today. Magpapaalam na rin ako kasi I am busy, nag-i-input ako ng mga item code kasi ayun, isa pang good news is hindi pa naman siya store, pero na siya, parang stepping stone namin siya para magkaroon kami ng sariling store. Kaya this is so good news talaga guys, and hindi ko alam ang sasabihin ko guys kasi nag-uumapaw yung kaligayahan ko, yung
yung mga iniisip ko, ang dami. So, halo-halo. Kaya, thank you sa inyo and pagpasensya nyo na kung maikli lang mga vlogs today ha. Kasi, busy lang talaga ako guys sa negosyo and then sa, ayun nga, sa kapatid ko. Pero mag-vlog pa rin ako, don't worry. Ano ko yan, ipa-vlog ko yan hanggang sa everyday. Hindi ako magsasawang mag-vlog kasi andyan kayong mga sumusuporta sa amin. So, yun lang guys. Tingnan ko pa pala kung makapag-vlog pa ako mamaya kasi lalabas pa ako ngayon kasi magtatrabaho na muna ako. So, paalam na muna!